Yes, hello mga katek. Andito na naman tayo sa isang ating pagta-troubleshoot ng isang computer, no? Bali, meron tayo ngayon dito na Acer. Ang problem nito ay ayaw mag-boot. So, pagka in-start mo siya, buksan natin. Ayan. So, kung mapapansin nyo, ayan ang lumalabas sa kanya, no? Ayan siya. Ayan. Dito dapat plano ko ilagay. Kaya lang wala siyang paglalagyan ng SATA, no? Walang ano. So hindi SSD. Ang kailangan niya ay M2. Yung ganitong klase na nasa kanan ng ang gatla. Ito ay M2. Pwedeng possible supported nito ang NGFF or NVMe na eto ngayon. Meron tayong ito ay parang kasing laki lang siya ng juicy fruit gum. Ayan, ito ay 512 na Western Digital. Bali ngayon, kakabitan ko siya ngayon. Yan, okay. Camera. Yan, para makita nyo yung maigi. Okay. So, ito yan. Pakita ko na sa inyo na ito ay original na Western Digital yan. Original ito. Natin siya dito. Ito ay 4 GB RAM, DDR4 na 4 GB RAM, 3200. Tapos Intel na Pentium. Parang ano lang siya, dual core. So dual core lang siya na Pentium. Ayan. Malinis pa naman siya. Malinis ang inayos ko na yan. Pinakbang umaigi. Ganyan lang naman yan eh. Okay. Ayan, power on natin. F2. Ayan na siya. Sorry. Ayan na siya, WDC 512 gig. So ngayon, gagawin natin ngayon sa kanya, i-install na lang natin ng bagong OS. So kasi remind ko rin ang Windows 10 ay matatapos na ang support sa October, this coming October. Kung hindi bago kalagitnaan ng October yata or bago matapos ang buwan, matatapos na ang support niya sa Microsoft. So ngayon, ang plano ko rito, tiyak para hindi na rin siya mag-callback kasi baka na although pabor din sa akin as technician, pero syempre iniisip natin yung
ikabubuti ng lahat. So, ang gagawin ko na lang rito, installan ko na lang siya ng Windows 11 na latest update. So, titingnan natin. Ito ay 4 gig, no? Ayan, o, ayan siya. 4 gig siya. Intel Celeron. No? Ayan siya. I think kaya naman to. Kasi DDR4 naman siya. So, 4 gig RAM. Upgradable pa ang RAM niya up to 8. Siguro baka hanggang 16 to pwede. So, try na natin at installan. So ayan, na-install na natin siya. Ayan na. Tapos na. So, ito ay Windows 11. Wait lang. Ano natin ang... Ayan siya. Ayan na yun siya. Windows 11 na ito. No? So, ngayon, ayan na. Tingnan natin ang system niya. Ayan siya, installed. Windows 11.4 24H2 latest na to. So i-update ko na lang siya mamaya. I-install ko lang eh. Ayan, Intel Celeron siya, 4 GB RAM, saka 477, bali 512 siya, no? So ang ginawa ko na lang sa pagka ano niya is inano ko na lang siya, pinartition para dalawa siya kasi ayan, pang backup at saka yung main ano niya. So ayan, natin ko. So this is ito yung laman ng nilalaman niya. Ayan. Ayan siya. Utilization niya. Yung memory niya. 1.4 lang ang gamit. Napakababa. Ito yun. Ayan. NVMe. SSD. 5C and 512G. Okay. Ayan. So ngayon ang ginagawa naman natin ay nag-install tayo ng mga support na kailangan ng isang computer. Para hindi na sila nagkakaroon ng problema, ina-update na natin yan up to the latest version bago ko pakawalan. Kasi ganoon naman dapat ang ginagawa. Kasi merong ibang mga technician na hindi nila nilalagyan ng mga updates. Minsan ang update madugo yan. Minsan kailangan merong inuuna at merong hinuhuli. So pag nagkamali ka ng pagkasunod-sunod na installation yan, possible magkakaroon ka ng error. So ayan na, okay na. So na-install ko na yung distributable na yan. Na-install ko na. So ngayon back tayo. Update naman natin yung directs. So directs tayo. Update para updated online. Ayan siya. Ito yung isa sa mga importanteng kailangan na ini-install. No? Yan, okay. Up to the latest directs yan. Yan. Ito yung ang tawag dito, nag-update tayo at saka nag-install ng mga support para wala na maging problema yung gagamit. Ngayon, nag-Windows update naman tayo ngayon. Bali, ito ang importante rin to. Para kailangan kasi, yung iba kasi yung ginagawa, dinidisable nila to, pero importante ito mga to para maging efficient din yung laptop mo. Saka pag mga latest ang ano niyan, maganda ang ano niya, performance. Medyo matagal yung mga ito katulad dito, matagal to.
Ito, medyo mabilis-bilis ko ng konti. Ayan, nag-update siya, no? Realtek, Intel, nag-update siya. So, hintayin na natin siya matapos. And then, yun na. Yan. So, bali ito ay, ano na to? Parang, parang license na to. Pero actually, hindi naman to license na yan. So, pwede siya mag-update. Hindi na to dinidisable yung update na yan. Tingnan mo. Yan ang antivirus niya. Diba? Yung defender na yan. Yan lang, okay na. Kasi ang virus naman, nasa tao rin naman yan. Gumagamit eh. So, ayun na. Medyo madugo yan. Kakain muna ako. Kakainin ko muna aking chikiting. So, okay. And then, after nyan, install na ako ng Office. Ayan ngayon tayo. Nag-update tayo ngayon na mismong yung Acer na. BIOS, system, lahat na. Tapos sinayos ko yung ano niya, yung nilinis ko yung kanyang touchscreen. So, touchscreen. Yung touchpad. So, okay na. Working na yung touchpad niya. So, yan na tayo. Malapit na matapos. And then, after nito, yun nga, yung Office na. Tsaka Photoshop na lang. And then, we're done. Medyo matugo lang, kaya hintay. Pero okay na rin. Mabilis naman eh. Mas lalabas pa ang potential nito pag nataasan ng RAM nito. Mas maganda ito. Sana mataas ang mga RAM nito. Kahit ako, pag kung akin ito, tutobo ko RAM nito. Check ko nga ang ano nito. Ito bali ang ano niya. Buksan natin ilaw. Ayan, okay. So bali, ayan siya. Acer Aspire 3. Ayan siya, oh. Ayan. Inutil inside. No? Pero yan, Acer yan. Updating na. System update. Lahat na. Mga device, lahat na yan. Madugo lang. Pero okay na lang. Okay. Konting pa. Yun na. Ready to go. Start. Open. Sesame. Update pa yan eh. Yan. Blinking na siya. Ayan. Kasi nga pati BIOS niyan eh. So yung mismong laptop itself nag-update na rin. Ayan pa, hindi pa tapos. Yan naman yung sa ano. Ito naman yung update ng Windows 11. Actually, yung kaninang update, dina-download pa lang yun. And then, ito na yung installing ng mga dinownload na updates kanina. So, kailangan kasi i-restart para mag-install. So, ito na ngayon. 98%.
Kasi iba kasi hindi na yan, i-update yan. Bahala ka na sa buhay mo. Ito, bago ko ibigay sa lahat naman, halos ng gawa ko, ay ina-update ko muna para at least wala na silang ginagawa or wala nang gamit na lang talaga totally. Updated na siya to the pinaka-latest version. Akala na iba, madali lang install. Hindi. Yung iba, akala nila kasi pagkatapos na install, bahala, bibigay na lang sa customer, bahala ka na. Kaya minsan yung iba nagkakaroon ng bakit ganito sila na problema ganyan, ayaw mag-play ganito, ayaw mag-ganyan, dahil nga kulang ka sa support, kulang sa update ng BIOS or ng maraming kulang. So ito, kompleto yan. As you can see, ayan na. Yun na. So magkakaalaman tayo nito. So na natin. Okay, and then kakaalaman tayo nito sa system. Tingnan natin siya kung updated sa latest version. Kung meron pa siyang i-update, ibubuga. Tingnan natin. And checking. Na. You're up to date, latest today, 12:57. Ano ba today? Ayan siya. No? Medyo nahirapan lang ako sa okay. Tama. Install ko na lang ang Office at saka Photoshop and then we're good. Facebook, lalagyan ko na rin siya ng Facebook mamaya. So yan, natapos na, no? Bali na-install na natin yung Photoshop. Yan, kompleto na yan. Facebook, kailangan ng technical support, AnyDesk. Nilagyan ko rin ng game, Papa Games. Yan, YouTube. Tapos ang Office nya. Ayan na, kompleto na yan. Publisher, activated na siya, so wala nang problema. Ayan na, ito na siya. Good running condition. Ito yung device manager niya. Okay, mission accomplished tayo. Natapos din natin ang upgrade na tsaka troubleshoot ko yung nito yung although cleaning lang naman, nadaan ko sa cleaning ang kanyang touchpad. So, binaklas ko yung ilalim. At nilinis lang yung flex. At sa awa ng Diyos nakakuha natin, no? So, bali ito na ngayon ang upgrade ng hard drive. Bali, upgrade ng M2 NGFF na to. So, 512 gig. Tapos, yung tagal to nakatenga almost a year. Siya Aspire 3 user. Okay, so yun mga katek, at huwag niyong kalimutan na i-share ang aking mga accomplishments, and maraming salamat sa pagtiyaga niyong pagpanood sa aking post ng mga repair. Maraming salamat. Shutdown na natin to. Salamat ulit.